Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Rowena Traje. Thank you so much to always supporting my YouTube channel. If you are new to my channel, can you please like, subscribe, and press the bell so that you can notify if I have new upload video. Guys, our topic for today is about Word of God. God give us the power. So, para malaman po ninyo anong mga power ang ating pangahawakan, so watch this video till the end of my video, nang sa gayon yung mga power na ating pangahawakan is ang mga salita ng ating Panginoon. So in times na tayo po ay nawawala ng pag-asa, in times na tayo po ay nanghihina, in times na dumadanas po tayo ng mga pagsubok sa buhay natin, dumadanas tayo sa mga financial problem natin. So watch this video till the end of my video, nang sa gayon malaman po ninyo kung ano po yung ating pangahawakan, kung paano po natin i-apply yung mga power na ipinagkaloob sa atin ng ating Panginoon. So number one, you will receive power. Yan. Paano ba natin marireceive yung power? Sinasabi ng ating Panginoon sa kanyang salita in 2 Timothy 1 verse 7, "For the Spirit God give us, does not make us timid, but give us power, love, and self-discipline." So yun yung power na binigay sa atin ng ating Panginoon. Kailangan ay merong love sa puso natin. Kailangan yung mga salita ng ating Panginoon, matuto tayong mag-apply. Mahalin natin ang ating sarili. Yun po yun. I-apply natin yung mga salita ni Lord na in times na tayo ay dumadanas ng mga pagsubok sa buhay natin. We kneel down lang natin sa ating Panginoon, and God will give us wisdom kung paano natin magiging victorious o mapagtatagumpayan yung mga pagsubok na yan. Kung paano natin i-apply, panghawakan natin yung mga salita ng ating Panginoon at i-apply natin sa buhay natin. Kasi yung salita ni Lord, there is power. Yan. So, number 2, sinasabi ng ating Panginoon in 2 Peter 1:3, "His divine power has given us everything we need for a godly life through our knowledge of Him who called us by His own glory and goodness." Yun. So, ito yung sinasabi ng ating Panginoon na tayo ay lumakad sa Kanyang image. Tayo ay manalig sa Kanya, na tayo ay sasamahan Niya. In times na tayo ay dumadanas ng mga pagsubok sa buhay, I know lalo na ngayon, pandemic, lalo pa rin tayong lumapit. Bigyan natin Siya ng time to worship Him, to glorify Him. Sa mga problema na nararanasan natin, hindi po madali sa buhay. Minsan parang nawawalan ka ng pag-asa, hindi mo alam kung paano mo ma-resolve ang problema mo. So, simple lang ang paano ma-resolve ang problema natin. Kneel down natin sa ating Panginoon, cry out sa Kanya lahat ng mga pagsubok sa buhay. Financial man, gaano man kalaki ang problema mo kapatid, lagi nating alalahanin na gaano man kalaki ang problema natin, mas malaki si Lord para hindi Niya kayang solusyonan ang problema mo at problema ko at problema nating lahat. Yan. Dito sa mundo, lahat tayo, may kanya-kanya tayong, iba-iba ang mga problema ng bawat isa. So gusto lang ng ating Panginoon na tayo ay makita Niya sa puso mo, sa puso natin, sa puso ko, at sa puso nating lahat, na tayo ay nagtitiwala sa Kanya, na tayo ay lumalapit sa Kanya. Yan. Gusto ng ating Panginoon na tayo ay laging idinudulog sa Kanya yung mga hinaing natin sa buhay. Yan. At later ay the power that opened the eyes of blind unbeliever. So mababasa natin yan sa Jeremiah 33 verse 3, "Call to me and I will answer you and tell you great and unsearchable things you do not know." Yan, napakaganda ng sinasabi ng ating Panginoon na kapag tayo ay dumadanas ng mga pagsubok sa buhay, tumawag lang tayo sa Kanya at hindi Niya tayo pababayaan. Yan. So, tayo ay huwag mawala ng pag-asa. Kapit lang tayo kay Lord. Dahil si Lord, ililid niya tayo in the right path that you want you to be. Yan po. Sinasabi ng ating Panginoon, so number 2, Jesus followers, you will receive the Holy Spirit and be empowered to perform signs and miracles. So ito yung sinasabi ng ating Panginoon, na lahat ng mga believer ay marireceive natin. Makikita natin, ito yung mga tinatawag ni Lord na kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay mga may karamdaman, nagpapaano si Lord ng mga miracle. Nagpaparana siya ng mga himala na yung akala mo hindi ka nagagaling. Pero pag lumapit ka at iniyak mo kay Lord, God will heal us. Yan. Tayo lang ay pag lumapit tayo sa Kanya, tayo ay yung gusto niya yung puso natin. Yung talagang lumalapit tayo ng taos sa puso. Yun po ang gustong makita ng ating Panginoon sa bawat isa sa atin. Na kapag tayo ay lumalapit sa ating Panginoon, makita niya na tayo ay taos pusong lumalapit sa Kanya at nagtitiwala. Na yung mga hinaing natin, yung mga daing natin sa Kanya, ay kayang-kaya niyang ibigay. Magtiwala lang tayo sa ating Panginoon, manalig, manampalataya, give time to Him, lahat ng mga salita niya panghawakan natin at i-apply natin sa buhay natin dahil lahat ng mga bagay dito sa mundo, pag-aari ng ating Panginoon. Yan. So number 3, sinasabi ng ating Panginoon, you will be my witness everywhere. So, mababasa natin yan in Acts 22 verse 15. You will be my witness to all people of what you have seen and heard. So, ito yung sinasabi ng ating Panginoon na kapag naririnig natin yung mga salita niya, na ikaw yung magiging, kung ikaw ay nakakilala na sa ating Panginoon, ikaw yung gagamitin ng ating Panginoon to share the word, to share His word. Para yung mga taong hindi pa nakakaabot sa ating Panginoon ay makakilala rin sila at maligtas. So sa mga kaibigan natin na hindi pa nakakakilala at kayo ay nakakilala na sa ating Panginoon, yung i-share nyo po sila. Yung mag-invite po kayo. Nang sa gayon dito, gumagawa ng way ang ating Panginoon na ang bawat isa ay makakilala sa Kanya. Dahil ang gusto ng ating Panginoon ni isa man sa mga anak niya ay makakilala sa Kanya, ay makaabot at makakilala sa ating Panginoon. Yan. So, sinasabi ng ating Panginoon sa number 4 na, serve Him till the end of the earth. So, mababasa natin yan sa Matthew 28 verse 19 to 20. Honor your father and mother and love your neighbor as yourself. All this I have kept, the young man said, what do I still lack? So, kailangan natin na i-honor natin yung mga magulang natin. Mahalin natin yung mga kapitbahay natin. So, dito nakikita ng ating Panginoon yung pag-honor natin sa ating mga magulang na ang kaakibat ay bibigyan niya tayo ng masaganang buhay. Yan. Masaganang buhay ang ibibigay sa atin ng ating Panginoon. Ang pag-honor natin sa ating mga magulang ay simbolo po yan na pag-honor din natin sa ating Panginoon. Symbolize po yan na nakikita na Lord kung gaano tayo nag-honor sa kanila. Katulad yung mga mother spiritual natin sa church, kailangan i-honor natin sila, respetuhin natin sila. Yun po. Nang sa gayon, makikita ng ating Panginoon yung pag-honor natin ay gaganda ang ating buhay. Magiging masagana. Yung marunong kang magpatawad, forgive and forget. Dahil kapag nananahan ng Holy Spirit sa iyo, ano man ang ginawa ng kapatiran mo sa iyo na hindi maganda, ay matuto tayong magpatawad. Si Lord nga, gaano man kabigat ang kasalanan mo o kasalanan ko, paghanda tayong humingi ng tawad at magsisi sa mga kasalanan na nagawa natin, andyan yung dalawang kamay ni Lord, nayayakapin niya tayo at patatawarin. Dapat ganun din po tayo sa kapwa natin, na kung sino man yung nakasamaan mo ng loob or sumamaan loob sa'yo. So, matuto tayong mag-forgive. Nang sa gayon, sa mga nagawa rin nating kasalanan, ay ganun din ang gagawin ng ating Panginoon sa atin. So, hindi maganda yung lagi tayong nagkikimkim ng galit sa kapwa natin. So, matuto tayong magpatawad, nang sa gayon ay maranasan ng bawat isa sa atin yung rumaragasang pagpapala, yung overflowing blessings from God. Dahil si Lord, pag nakita niya na ikaw na anak niya ay to be always humble, na marunong kang magpatawad sa kapwa mo, sa lahat na nagawang pagkakamali sa iyo, andyan si Lord na nakikita niya ang lahat. Ganun din ang gagawin sa iyo. So, and I hope na may natutunan po kayo about this topic, God give us power. So, lagi lang tayong mag-meditate ng mga salita ni Lord para in times na tayo po ay nakakaranas ng mga pagsubok sa buhay, ay hindi tayo mawawala ng pag-asa. Meron tayong mga salita ni Lord na ating panghahawakan. Siya yun yung nagpapalakas sa atin. Katulad ng sinasabi ng ating Panginoon na sabi niya sa Jeremiah 29 verse 11, "For I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future." So, ang plano ng ating Panginoon, kung sa tingin mo kapatid, hanggang dyan ka na lang sa buhay mo. Kapag pinanghawakan mo yung salita ni Lord at mineditate mo na sa buhay mo yan, so, napakaganda pala ng plano ng ating Panginoon na sa karamihan sa atin ay hindi alam. Yan. Huwag tayong mawalan ng pag-asa. Sa panahon ngayon, karamihan nawawalan ng pag-asa. Dahil nga sa virus na to, ang tagal-tagal na hindi pa rin natatapos. More than a year na siya. So, tayong lahat, sabay-sabay tayong manampalataya. Sabay-sabay tayong i-kneel down natin. Sabay-sabay tayong mag-pray, manalangin na itong virus na to ay mawala na at magiging malaya na ng mga tao na makauwi sa kanilang mga bansa. Makapag-travel. So, ang daming mga pagsubok. Yung iba, yung mga pagsubok na nararanasan financially. Yung iba sa family. So, hindi po perfecto ang bawat isa. May kanya-kanya tayong mga hinaing. May kanya-kanya tayong mga daing sa buhay. So, isa lang ang sinasabi ng ating Panginoon, kapag tayo ay dumadanas ng mga pagsubok na katulad ng ganito, there is a power to conviction. There is the power. Basta marunong lang tayong gamitin yung mga power na ipinagkaloob sa atin ng ating Panginoon. So, and I hope na nagustuhan po ninyo itong shinare ko po sa inyo about God give us power. So, if you are new to my channel, can you please like, subscribe, and press the bell so that you can notify if I have new upload video. Thank you so much to always supporting my YouTube channel, Rowena Traje. And see you in my next upload. God bless you all.